music and news FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwara kita ni Tres Lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katapang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Leonid sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, marhay na pagkaaga po sa Sendog, Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin na Webes Pizza 27 sa bulan po nin Pebrero taon 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masidaliobit, Alwin Dobolel. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programang ini. Duman sa mga drivers na nakaantabay sa tuya ang na pagkaaga, good morning po. Sa mga may birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendong Gabos. Tamay mga kamatian Git Wilson sa Gabos na mga nakatutok na ngunyan na pagkaaga. Kami naman naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin na pinagmamati na anuman nakatibaadan sa Sendong mga hawak, mentras nakatutok na digdi sa 1FM sa 88.3. Maliputan pagka panahon, pero sabi kan pag-asa, sabi po kan pag-asa, matatapos na ang amihan season, ngunya nakabangaan kan bulanin Marso. Amihan season patapos na po. Ngunya nakabangaan yan kan Marso adi. So ayos, pag natapos na ang amihan season, bako na malipot. Mainit na po ang panahon, laog na kita duman sa inaapod na summer season. Summer season. Anyway,
Ano po ang satuya ng mga bareta ang na pagkaaga? Ang headlines kan satuya ng mga bareta, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas asin iba pang media organizations sa albay kinundinaran opisyal kan Office of the Civil Defense, Bicol, dahilan sa irresponsabling pahayag. Mantang mga opisina sa Senado pinaghanda na para sa impeachment ni VP Sara Duterte. Dakulon pa yan po tabi. Ini ang pagrulayan tango niyan na pagkaaga, ini po na sinabi kan kuan. Sinabi kan ano yan? ERD. Ang problema ta may kuan siya eh. Di ba alin ako ta nakon? Saro sa naman siya ang spokesperson, PIO. Ang problema dita Assistant Regional Director siya kan Office of the Civil Defense. Garo pinasubok mo no si Director Claudio Yocot. si Director Claudio Yocot kan OCD, matibay iyan. Dahil kakikuan, matibay iyan po. Pero so sa iyang ERD, pinasubo siya kay ni, yugon mo yan. Taramon ba naman duman sa sarong pagtiripo na dahil siyang halos dahil siyang tiwala sa mga taga-media na nasa pribadong sektor. Taan pinagtitiwalaan niya po tabi, sumidya kang gobyerno. Ano ba yan media kang gobyerno? Radyo ng Bayan ba? Radyo Pilipinas? Nadadangog din doon. Nakadangog ka mo kan Radyo Pilipinas digdi Salbay? Wala man? O, taday man, di ba, day man nadadangog digdi? Dapat dapat siguro direktor mag-research ka kung nadadangog ang Radyo Pilipinas digdi po sa Albay. Kung madadangog man po, ilingon mo po, mag-research ka kung may dagdadangog. Kasi ang opisina kan Office of the Civil Defense, pag may kalamidad, igwa ini. Kami po na mga membro kan media, may responsibilidad kami na sa tao. Tanganing masabutan mo, kami may responsibilidad tabi sa tao na ipaabot mi so informasyon, lalo na kung may mga bagyo, may mga kalamidad na nagtatama digdi. Kami po ang pinaglalauman. Bako man po talaga sa totoo lang, so media kan gobyerno, dahil man ang pinaglalauman kan tao. Paoras din kalamidad, dahil man po yan, dahil kinagdadangog kaan, tumupod ka sa Kuya Noy. Ang pigdadangog kaan, kami po ng mga yaon digdi sa pribadong media. Kami naman sila kakaabot sa ararayo po ng mga lugar. Di ba? O nga, maski ang TV nakaabot digdan TV nindo. Daiman. Arin digdan nakaabot GMA. EBS ka ito. So TV5, iyon ang kakaarabot digdi mga pribadong media bagayanoy. So PTV din do yaon, ramanoy. Day man na nahihiling. Duman sa muya sa bulo, day man na nahihiling. Iyo. Sa inaka-istargon yan po sa mga nasa delikadong lugar, di ba sa bulod, sinda po ang naglalaom sa samuya. Kung abo nindo samuya, taan sabi digdi niya, i-priority dada po tabi. So, mga media sa gobyerno, kung may mga interview nga sa bagay ako, dahil man ako naapektaran, dahil man talaga ako nagpapara-interview kay ito sa OCD. Actually, pag may kalamidad, ang frontliner dyan, so LGU, o lalo na kan panahon ni dating Governor, Congressman yun yan, Joey Salceda, dahil kang problema kayo sa pagkukuanin info regarding sa mga kuan. Mas maurag pa nga sa si Dr. Cedric Daep, tumubod ka mo sa kuya, sa OCD, Office of the Civil Defense, mas maurag pa, mas makaskas pa yung report, ali sa Office of, sa Apsimonoy. Iyan totoo, aber daw, sa tuya sa mga sa taga-media po. Nata, an iduman ko, kayto, maski kayto pa ako, an iduman ko sa Office of the Civil Defense, nakakaulay ko sa na yan, kung may press con, pag may kalamidad, may press con, takaipuhan po tabi nindang magtabil. Pero mostly, an kaipuhan ming info, taalbay kita digdi,
ali sa provincial government, LGU, mayors, governor, sa mga disaster official, iyan po, tasindaan, sabi nga ni po tabi, sindaan frontliner digdi, sisayan inot namin nadalagan, di ba sa OCD, Office of the Civil Defense, kamo po tabi, di ba naghahanap man sila kamunin report, ali sa probinsya, sa mga LGU, ginibo na yan po tabi kan LGU Kaya kami, maski ako po, personally, sa oras na iguanin kalamidad, ando dumanong ko si Cedric Daip kan Apsimo dati. Ngunyan, kuha na. Pero ngunyan nga ni, tabi, i-text mo si Dr. Cedric Daip, ayos na. Itataram sa imo po tabi kung ano. Kasi, sabi ko ni Sendo po tabi, kung igwa ka mo nin responsibilidad sa gobyerno, igwa man kami. Then panduwa, responsibilidad din do po, because, ang pigkisiba abaga din do, ali sa mo, na mga taxpayer, kami baga, mga taxpayer noy, nagbabayad kami po tabi, kami, nagbabayad kan, ano yan, nagbabayad kami ng invoice sa gobyerno, taon-taon, nagbabayad kami po tabi, ng lisensya po tabi sa city, sa BIR, nagbabayad kami. Ang sweldo, ang pigbabayad ming iyan po tabi, pigsisiba nindo noy, parte kayan, pigsisiba nindo, sa OCD, Assistant Director Adornado, kung hindi mo nasabotan, parte kayan, na pigsusweldo nindo, na pigpapakaon mo sa pamilya mo, ali po sa muya. Kaya dahil ka magparatabil kaya na ipaprioritize mo, good morning Bantabi, sa kuyang misis. Ipaprioritize mo po, so, sala sala po. May problema ka digdi. Ngunya na nakapost na ini po sa Facebook, ilinuwaso sa imong pahayag. Ilinuwaso sa imong pahayag sa media. Sabi, nagagad na po tabi ng dispensa. Dahil po no, idipinsa, bako dipinsaan kaipuhan mi digdi. Aram nindo, so damage mo, nangyari na po. Paano mo yung susolusyon na mataram ka? Alimbawa, maski ako man, dahil ako marani sa imo, may ma-interview. Alimbawa, ngaya kaipuan ko nin info, o kaipuan nin doon info, dahil man ako marani sa imo. Tainot, aram ko po tabi, nawara ka man tiwala sa mo. Nagluwas na sa pagkatao mo arami po, nawarang ka, maghagad kinintawad, dahil na po kitiwala, maski ako, personally, dahil na akong tiwala sa imo. Sa OCD, nawaran ako nin tiwala. Kasisiring pa lang ka mo kayan na may favoritism ka mo, inako mo inako mo. Iyo po yan. Ang issue dyan. Inako mo, tabi, mag-agad ka manin tawad, may diferensya na noy. Sisay manan lukuhon mo, sisay manan tipad kun, alimbawa, ma-interview kami, pinagbigyan nindo, alimbawa, interviewon ko si ERD Adornado, pirmin akong duda, baka kung ipasubo ako kayo ni tabo man sa mo, di ba? Kumbaga, magkuhan kita digdi, real talk kita digdi. Sa nangyaring initabi, sa sinabi kan OCD, dapat ika-official kang gobyerno, dapat responsable ka, purber ka nagbubuhi din taramon, iniisip mo na unless otherwise, nan utak mo yaon sa bitis. Dapat iniisip mo muna kung pwede yan ikakulog, kung pwede yan po tabi, ikawara kang tiwala sa indo. Ngunyan po, maski sa kuya, personally, inda ko lang sa ibang media, kung igwa ka mo nindilak ka di sa tabi. Personally po, nawaran akong tiwala sa Office of the Civil Defense. Ano po ang rason? Inot, ginibo na nga ni na, sabi niya, pag ngaya may interview, least priority na. So, private kami, least priority. Ang priority mi ngaya, so sa gobyernong media,
So, least priority ka. Baka otikan ka. Pag nag-interview ka, baka otikan ka. Umutik baga. Di napasubo ka. Di ba? Inutikan ka baga po tabi. Di pasubo. Kaya ako ngunyan, puon ngunyan, dahil man ako ma-interview na sa OCD, maski po mag-pro-press con ka mo dyan, may mga kalamidad, mas maray pa po na dumanon ko sa alkalde, dumanon ko sa gobernador, tabi, so disaster official kan probinsya, disaster official kan syudad, tapos kan munisipyo, duman na lang po ako, makuanin info ta. Daina akong tiwala sa Office of the Civil Defense because ang Office of the Civil Defense, prioridad ninda sa media, duman yan mataram kan totoo, bako sa mo. Iyan ang line of thinking ko, Ta opinion ko ini. Sa nangyari pong ini, magdududa ako sa kredibilidad mo bilang official kang gobyerno na posible na i-fake news mo ako. Tabako mo man kami prioridad. Sige na nga, tara man nga, maski ano sana dyan. Ibig baga, may mga ugali, ang kita bagang tao, may ugali, tara may sana, bala na. Bako man nga ang prioridad, bay na ka. Bala ka na nga magtaram ko na, no? Gustong sabihon, dahil may makukuha na sa Indo, yung tama po na info. May duda na kami sa Indo na dahil kamo magtataram din totoo kung kamo po i-interviewon sa nangyaring ini. Sa KBP man. Sa KBP. Sa ruining dakulang sampaling sa Satuya. Kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas na akong miyembro man. Inisaro po na sampaling ini sa Satuya. Matugot daw kita na simple as that, naghagad din nin sorry. Ura man kita po dir na palayason yan dyan, pero matugot daw kita. Tapos pag maimbitar, maduruman na naman kita sa Office of the Civil Defense. Samantalang bako man kita priority dyan. Kumbaga nagdyan ka, pakitang tao noy, plastic. Pakitang tao. Mamuya ka daw kaan. Bako man kita priority, sabi niya eh. Sabi ni Assistant Director Adornado, bako man kita priority. Kaya kung magpaagad din press con, tara manindo sa indong mga alimbawa, mga manager ka mo, tara manindo sa tao na din na magduman. Imbes na magduman po, duman na sa gobernador, duman na kamo sa probinsya, sa city, kaning makakuha ka mo nin info, taba ka i-fake news ka mo kan Office of the Civil Defense. Tabako ka man priority dyan, gano kaso, pinaduman ka, ay bako man yung priority. O di nga ka mo, digdi. Radyo Pilipinas, digdi ka mo. Government media, digdi ka mo. Private media, ay dyan sa nangunay ka mo, tabako ka mo priority. Taon yun sa mo yung priority. Ganun po yan. Sa bagay, minsan nura manggay kita mga supog. Even duman sa mga, siguro sa mga online media. Sa mga online media, dadakulon baga ka mo. O ako, siyempre, kasabay niya ba niya na nag-online man kami. May Facebook ba kami? Tibad pag turutik sa sendo, duman ka mo. Maduman ka mo. Nalingawan nito si Tinaram na, oy, bako man ka mo priority digdinoy. Ang priority mi digdi, so radyo na, day manadangog. Di ba? Sa bagay kon, kaipuhan mo ninyo rin info abot sa kuan na nga ni an OCD. Dapat tura na ang OCD nata. May kanya-kanyang disaster official yung mas tumpak yung info na ipinagtatao po tabi kan probinsya because
kan mga LGU because sinda po so man on ground. Man and women in ground. Di ba? Ayo po, mas tumpak nga ni, di kita maotikan. Ta, sangon niya na nangyaring ini, ako, di na ako magtutubod sa OCD ngunyan. Ta, kung i-fake news ako Kung utikan kita, tapako man gani kita prioridad, baka utikan baka kita. Iyan ang pagtubod ko na, ay, dahil man kita, para bulan-bulanan kita digdi. Baka makiiba sa na ini, makipagplastikan sa na ining mga taga-OCD ini, i-fake news pa ako. O yan ang, siyempre maduda kang siringkaan. Tapako ka man nga ni priority dyan. And remember po na kita may kanya-kanyang obligasyon. Doon nga ni, maray pa nga ni ikamuta, nakakalibre ka mo Kami baga private, nagbabayad kami sa kuryente, nagsusurildo kami. Kung ma-press release nga ni ikamo baga sa OCD, libre bagaan sa mo, dahil man ka upigagadan kibayad. Inda ko lang sa ibang mga pagiriba. Dahil man ka mo pigagadan bayad, o mas kinig di ako makapagdaram, tako, nagluluwas ako. Ni minsan, dahil ako naghahagad sa ino din bayad. Minsan gani nagpa-preskon ka mo, bibayaan ko na, pag nagkaraon, may bayaan ko na, talo yun. Di ba? Dahil man nga ka mo nagbabayad baga sa radyo, business baga ini, dahil man kami nagagadbayad sa ito, tayo ini po, praktikan sa muya na obligasyon, this is public service. So mas may dakula ka mong obligasyon sa tao. Dapat maintindihan yan Office of the Civil Defense. Oro at yan, babasahon ko so ipinalos na statement kan kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kasarabay po tabi. So, online broadcasters. Tapos, inyo GP, nagpahayag man po. Inyo GP. National Union of Journalists of the Philippines po. 25 minutes, lampas ang alas 6 nin pagkaaga, magbabalik po kita digdi sa programa. Tawad lang. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumaka-bloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng Charm. Charm
Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablow sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igo na kita nin 31 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Babcon. Bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob.
Bangog, kumakabro sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kiredaing masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is... 1, 2, 3, let's go! Alright, balik ako ligdi sa programa. So, babasahon ko ining statement kan kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas digdi sa controversial na remarks ni ERD ha. The KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Albay Chapter, expresses its it's a concern after the contemptuous statement of the Office of the Civil Defense Bicol Assistant Regional Director Gisar Adornado for private media in advocating for the prioritization of government-run media in providing essential information. Such statement undermine the fundamental rule that private media outlets play in providing diverse, independent, and critical respectiveness of perspectives in the democratic society mindset and actions like this only serve to
ano yun eh, medyo sa radayuton kaya. The public trust in the media and create an environment where the free flow of information is compromised. Yan. Tama ba ga? Na-kompromiso mo digdinoy so kuan eh. May na-kompromiso ka digdinoy eh. The organization stands firm in its commitment to press freedom in the principle that all media outlets, public and private, should have equal access to information. We believe that every media practitioner, whether working for government-run or private media outlet, play a crucial role in delivering accurate, balanced, and timely news to the public. KBP Albay emphasized that the government must recognize the official role of private media as partner in assuring transparency, accountability, in the free exchange of ideas. Private media should consider as partners, not enemy of the state. Private media compensate for the infrastructure limitations of government-sponsored media. We call the social the equal treatment of all media entities, with no preference giving to any one source of information. We urge both public and private sector to work together to uphold the integrity of the media landscape and guarantee that all journalists, broadcasters are empowered to perform their duties without fear or bias. We stand united in protecting the freedom of the press, which is essential pillar of the democracy. Let us work together to build a media environment ensuring that all voices, regardless of their affiliation, are giving fair representation. Saka, iyan po so statement kan media. Dangogolindo ini ha. Dangogolindo ini ha. At ipadangog ko ni Sendo kung ano kung nata siring kay niya nangyari. Sige. O yan si Director Adornado ha. That's what February 2013 I think. Apo nun ta. Nung ako pa yung Public Information Officer ng OCD, that's what February 2013 I think. Grabe ang concern ko noon kasi pag hindi government media ang kausap ko, matindi. Mas gusto ko noon kausap, kahit hanggang ngayon, ang ating mga government partners. Dapat sila naman talaga. They give us support, especially sa media interviews. They show kung ano yung ginagawa natin. Hindi mo yan makukuha sa private media. To tell you frankly, ang sa ating government media lang yan. Experience ko yan. Sa tinagal ko ng PIO ako pa yung Public Information Officer. Sila yung makakampi ko noon eh. Kasi grabe bumubog noon eh. As you know, Bicol is the center of hazard. So meron tayo lahat-lahat ng hazard. Sabi ko nga, akala ko safe na tayo pag summer, di ba? O safe tayo pag February. Naku, ito yung shear line until March. Pagkatapos ng March, sobrang init naman. Meron tayong around 22 degrees. So there are a lot of news, there are a lot of things to be done at maraming ginagawa ang government. Ang maririnig nyo na positive lagi lang naman dyan is the government state media. Ako nga, sa atin na lang, sabi ko lagi sa aking PIO, sa mga spokesperson namin, prioritize always pag may interview ang ating mga government state media. Sila ang mauuna lagi. Yun ang lagi kong sabi sa kanila. They should have the first information or pag in-interview gano'n because yan ang priority. Okay?
We're already allowed. The Office of Civil Defense has contracts with private, of course, in the radio station. Allowed na po kayo, we can have a government-to-government contract para makatulong din sa budget nyo po as part of the... Ay, kaya pala. Meron po kami niyan meron kami niyan ganyan. So, we will give you a spot on that. Tatawan da so government media nin budget. Iyon oy. Iyon ba ganoy? Ayos yan. Nadangog din doa na ang first priority sinabihan niya so mga spokesperson kan OCD na first priority yung government media. Yung government media ni priority. Iyo man sa daapo tabi ang nagbabarita nin perming positive. Kami baga positive kun mari ang pigigibo nindo, negative kami kun negative ba ng pigigibo nindo. Nata sa government owned media po, run media. Nata may positive man diyan. Puro simpre omawan tag gobyerno duman sinda nagsisiba. Mana yan man si sir. Ano man fight mo an? Day ka lamang ki maluyaan kwan mo, maluyaan pagkasabot mo noy. Di ba? Maluyang pagkasabot ni noy. Kay ni. Di ba alita? At least kunya nasasabutan mo. Pero sabi ko nga ni, ngunyan may hesitation kami. Lalo na sa kuya po. Hindi ko lang sa iba na nangyari po tabi ini. Sa kuya, para sa kuya, igwan na akong hesitation ngunyan sa magduman ako sa OCD, may hesitation ako. Magdududa na pirmi po tabi ako na baka kung itindaonin dosuin po na tama duman sa kuan sa taga-gobyernong media sa muya sala. Ano pa manan makukuha mo po tabing tamang info sa OCD? Na yun na nga ni ini, naduda sinda, na abo man sinda sa to. Di ba? Sa muya, ano man sa muya, mas baringani na day kami napagali. Magparaduman sa Indo. Naoyan man, madali man sa nadyan po tabi sa province. Dahil may mangkaipuan ang Office of the Civil Defense pag may kalamidad. Tauyan sa mga mayor, sa gobernador. Tandaan mo noy, na aruketo kay Governor Salceda dati, duman makakakuha ka talaga, makaskason yung ENPO. Makaskason yung ENPO. Dahil naman kay puan ng OCD dyan. Taki Governor pa sa naketo. Champion sa disaster preparedness. Makaskason. Di ba? Kamo ano ni kinaskas nindo? Ay, nako, inda sa Indo. Bala na kamo dyan. Oy, congratulations sa ang probinsyano party list, ha? Congrats sa ang probinsyano party list. May nagluwas na survey, so ang probinsyano party list, saro-saroong ko niya kung pirang percentage ano yan, pirang percentage po so nanginginot ining party list. Taan kay puan taman sana is 1% total vote igwa kananin duang ay sarong seat, di ba? 20% ACT-CIS party list 3 seats. 6% po ang probinsyano party list 3 seats. Ano ini? 4-piece party list. 4% 2 seats. Tingog party list 2 seats. 4%. Ano ini? Di ko ini nasabutan na party list na ini. Igwa pa, babae ang representasyon. Kabataan party list 3%. 1 seat. So nakatukaw ini ngunyan. Nakatukaw ngunyan. Ano ini? Di ko kabisadong maray. 3% man. Tapos, di ko nagkakasarabutan din ko. Iyo,
Ako Bicol Party List 2%, digdi sa survey 2%, one seat lang. One seat. Oh. 2% lang yung kwan. Sa survey niya, survey. Tapos sa AK Party List 2%, one seat. Tapos sa GIP Party List, one seat. 2% man ang Sibak Party List, one seat, 2%. Tapos sigwa pang saro na 2% man. Oh. Survey. Iyo po. Survey. Survey ini. 2%. Anong kawanan ang CIS ano? Tapos ang kwanta. Nakadepende yan kung 3%. One seat na sa nangani ang 3% eh. One seat. One seat. One seat, 3%. Tapos, ini po na 2 seats, 4%. Pag 3 seats, 1% po. Ayo, 3% ang aram ko, 3%. 3% sa total population, kan voting population, dapat makakuha kang 3%. At least igwa kang saro na tukawan. O 2%, siring kayan. At least igwa kang sarong tukawan. Di ba? Pero ang maximum man sa nakayan, mas kining act na nasa 20% po, ang pinaka-maximum kaan, jawa alang kao ng boto ninda, sobra-sobra duman, sobra-sobra duman po, jawa alang kao ang boto ninda, tulo man sa na iyan, tulo, tapos susunod, doa na sana. Tapig babanga iyan, taday man pwede na ubuson mo duman sa act party list. Alam mo, nin 20 nakakuha kang 20, anuman congressman ka, anday man pwede. Tulo lang sundo po ang representasyon kayan. Iya pa? So, sa pa, medyo kwan, ngunyan, so mga ababa sa survey, sig an masasabi ko lang digdi po tabi, pauragon ta sa tuyang kampanya. Pauragon tang kampanya, tatangani na kuang kita, makakuagiraray kita sa tuya na kuan. Makakuagiraray kita nin ano ba yon? Tukawan sa Kamara de Representantes. So ako Bicol 2% na lang, dati alang kawon ini 5% ganyan ka ito, 6% pa, 4% siring kaan. Ngunyan 2% na lang eh. So anak kabugtak digdi one seat. One seat. So digdita, sayang mambaga. Sa totoo lang, dakulon man talaga. Ako Bicol, dakol man talaga na tebangan. O day man kita pwede digding mag-deny kaan. Tagaro kita kan OCD. Kung ma-deny kita na warang natabangan sa ako Bicol, garo kita kayan OCD, Office of the Civil Defense. Di malas nga yan. Nakasapit pa sa OCD. Konta na muna po tabi ang reports, duman sa tuyang mga pagiriba sa oras na 51 minutos, makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Alato na. Okay? Yan. Kongresista kinuestyon ang ipag-atindir o hindi pagdalo ng BARM officials sa pagdinig ng Kongreso. Si Ma Rodriguez may report. DWGO Live Report. Mar Camin. Iginigiit ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adjong na may kapangyarihan ang Kamara de Representantes na imbestigahan ang paggamit ng pondo ng bayan, kasama na ang pondong ibinigay sa Bangsamoro